Report! Inaasahan na makatutulong sa pagpapabilis ng transportasyon ng mga residente at motorista ang mga nagpapatuloy at mga nakaabang pang mga proyektong infrastruktura sa Dagupan City. Sa State of the City Address o SOCA ni Mayor Belen Fernandez, inilahad nito ang mga kasalukuyang isinasagawang road projects sa iba't ibang barangay sa lungsod at tinitiyak na ang lahat ay umuusad upang agar na magamit at mapakinabangan ng mga motorista at residente. Isa sa kanilang malalaking proyekto ay ang Kalmay Bridge kung saan malaki umano ang maitutulong sa pagpapagaan ng daloy ng trapiko dahil isa na naman ito sa karagdagan pagdaanan na kokonekta sa iba pang kalapit bayan. Hindi lamang umano sa transportasyon ito makatutulong kung hindi pati na rin sa pagpapaunlad ng turismo at sirkulasyon ng kalakalan ng lungsod. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.